kabang-abang ang mga nangyayaring eksena sa Royal Blood. Sa huling eksena, malalaman ni Napoy na ang numerong nakarehistro sa cellphone ni Cleofe na binigay ni Tasha. Pinuntahan ni Napoy ang lugar kung nasaan si Naotep at Emil. Sinabi ni Napoy na meron siyang impormasyong nalaman. Makikita naman na biglang ang pag-iiba ng ekspresyon ng mukha ni Napoy nung tinanong siya ni Emil kung okay lang ba siya, tanong ni Napoy kung okay kaya si Emil matapos sabihin ni Napoy na ang nanay niya ay si Cleofe. Ngunit itinanggi ito ni Emil at wala siyang alam sa sinasabi nito. Ipinaliwanag ni Napoy kung paano niya nalaman ay dahil sa numerong nag-text sa cellphone ni Cleofe na tinawag itong nanay, nang tawagan ito ni Napoy, numero ni Emil ang lumabas. Ngunit sinabi ni Emil na walang siyang pakialam kung magkaano-ano man sila ni Cleofe sabay alis nito, ngunit bago man siya makahakbang paalishin ay la siya ni Napoy at idiniin sa pader, sinabi ni Emil na wala siyang dapat ipaliwanag kay Napoy. Dito tinanong ni Napoy kung bakit hindi ito ipinaalam ni na Emil at Cleofe, dahil basa sila ay magkakantiaba sa pagpatay kay Gustavo. Sinabi ni Emil na lahat ng iniisip ni Napoy ay pawang walang katotohanan sapagkat kakampi din siya ng mga ito, at isa din siyang royalist. Makikita sa mukha ni Napoy ang gulat at pagtataka. Sa sunod na eksena, Nakipagkita si Napoy kay Cleofe kasama sila Otep at Emil, dito sinabi ni Napoy na ang gusto ni Emil ay si Cleofe ang magpaliwanag ng buong katotohanan Dito ay kinwento ni Cleofe, sa pagpasok niya bilang tagapagsilb ng mga royales, kasama na din ni Gustavo ang kapatid nitong si Eduardo Ngunit ang kapatid ni Gustavo na si Eduardo ay pinagsamantalahan si Cleofe kaya siya nabuntis Ipinalaam ito ni Cleofe kay Gustavo, ngunit sinabi lang ni Gustavo na baka ay nagpakita si Cleofe ng motibo para gawin ni Eduardo ang panghahalay sa kanya. Ngunit itinanggi ito ni Cleofe at hindi siya ganong babae. Ipinapalam niya lang kay Gustavo ang nangyari at magsusumbong siya sa mga pulis. Pinigilan naman siya ni Gustavo at huwag na ituloy ang kanyang binabalak, sinabi nito na tutulungan niya ang mga ito pati na ang bata. Pero sa isang kondisyon na hindi na nito ipapaalam ang nangyari sa kanila dahil ang mga royalist lang din ang kanyang makakalaban. Pumayag si Cleofe sa kondisyon ni Gustavo, dahil ayaw niya na maungkat ang nangyari, sinabi din ni Emil na si Gustavo ang nagpaaral sa kanya kahit nung mamatay ang kapatid nitong si Eduardo ay hindi ito tumigil sa pagtulong sa kanila. Dito tinanong ni Napoy, kung alam ni Gustavo ito bakit hindi nila ito ipinaalam, sinabi ni Cleofe na gusto niyang mabura ang lahat ng di magandang nangyari at kalimutan ang mga ito, hindi niya din pinagamit ang apelidong Royal Les para maputol ang koneksyon nila dito. Kinuwento ni Emil na minsan lang sila magkita ng kanyang nanay na si Cleofe hanggang sa ipinatawag siya ni Gustavo, sinabi nito na si Emil lang ang pinagkakatiwalaan niya sa trabahong ibinigay nito kaya tinanggap ito ni Emil Sukli sa mga itinulong nito sa kanya, sinabi din ni Gustavo wala sa kanyang mga anak ang makakaalam kung sino at saan siya nanggaling, mananatili itong lihim sa kanilang dalawa. Sinabi ni Emil na malaki ang utang na loob nila kay Gustavo kaya pumayag siyang mag para sa kanya, ngunit bigo siya protektahan kaya sising sisi siya sa nangyari. Dito tinanong ni Cleofe si Napoy na ngayon alam niya na ang katotohanan. Isisiwalat niya ba ang kanyang natuklasan kila Emil at Cleofe sa nangyari sa panggagahasa ni Eduardo? Sinabi ni Napoy na wag silang mag-alala na wala pa ding makakaalam. Sa susunod na episode ng Royal Blood, Makikitang nag-uusap si Otep at Napoy, dito sinabi ni Napoy na naghihinala pa din siya sa lahat ng nalaman niya kila Emil at Cleofe. Dito tinanong siya ni Otep, kung hindi ba siya naniniwala sa kwento ng mag-ina. Sa kabilang banda, makikita si Margaret na nagdarasal ng Hail Mary habang nasa kabilang side si Beatrice, dito sinabi ni Beatrice na hindi siya masamang espirito na basta-basta mapapaalis niya lang sa pagdadasal nito. Sinabi ni Margaret na hindi tatalab ang dasal dahil siya mismong ang demonyo sa katauhan niya. Ang kailangan nila ay isang exorcist. Makikita din na sinabi ni Napoy Kila Kristoff na walang magaganap na board meeting, na ang mga kausap ni Kristoff ay hindi na dating at hindi na matatanggap bilang CEO si Margaret. Sinabi naman ni Beatrice kay Kristoff na siyang nagsabi kay Napoy tungkol sa binabalak nito kay Margaret at nagtulungan silang dalawa ni Napoy para hindi maging seyo si Christoph, sinampal naman siya ni Christoph at sinabi hang traitor. Ano na nga ba ang susunod na magaganap sa mga royales? Sino nga ba ang pumatay kay Gustavo? Abangan ang mga kapanapanabik na episode na ito sa Royal Blood. Kung nagustuhan niyo po ang aking munting video, please like, comment and subscribe. Thank you for watching Camille VMB Official.